Hey, what's up guys, this is Neil Ladores and welcome back to our channel. And sobrang excited ako today guys kasi dumating na yung ating store at ano na-request. So, if you must be wondering, yung store guys is ito yung magre-request ka ng certain items or equipment sa company. Then, ipoprovide nila. So, dumating siya ngayon. So, samahan niyo ako guys. Dami request ng mga gym equipments kasi yung iba namin, alam mo ko, yung iba kasi ayaw din naman request eh. Hindi ko alam kung bakit natakot sila mag-request. Pero nag-request tayo, i-assemble natin, check natin. Samahan niyo ako. Let's go guys! Let's go! To another level. So, dito tayo ngayon sa gym guys. Ito yung mga na-request natin. Nag-request tayo ng MMA pads pang training natin. Kasi gusto ni Crush yung kaya siyang ipagtanggol. MMA pads, syempre kailangan pag may pads ka, may gloves ka, may pads ka pang training. Then, nag-request din ako ng multi-gym. I-assemble natin yan today. Treadmill, and karugtong ng thread ng multi-gyms. Tapos ito yung kasama ng multi-gyms na weights. So, i-install din natin yan guys. So, samahan ako. Excited naman kayo. Ako excited na kasi gusto ko i-try. Sana excited rin kayo. Kaya, tara, assemble natin. So, what's up guys? Update lang. Malapit na tayo matapos sa multi-gyms natin. As you can see, ginagawa na siya. So, it's already 5 p.m. sa ating velo. It's 5 p.m. So, nag-start tayo ng 3. Akala ko matatapos na guys, pero hindi ko siya tapos. Almost done. Konti na lang, pero mukhang marami pa rin. So, ayan. 5 na. 5 na guys! So, kailangan natin ito matapos. Mamaya, babalikan natin ito guys para tayo muna tayo kain ng dinner. So, let's tayo sa part 2. I-assemble natin yung treadmill sa part 2.